Good morning guys, good morning. Ngayon po ay araw ng linggo guys. Bawi na tayo guys. Diba lumabas tayo ng 4:30. Ayan. Ayan, bibilangin natin ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So 11, 12, 13, 14, 15, 16 So good morning guys, good morning. Ngayon po ay araw ng linggo guys. Ang time natin, ang oras natin guys ay 4:30. So lumabas tayo guys kasi maulan. So pag maulan guys, kukunti ang motor. Kailangan para may masakyan yung mga tao, kailangan lumabas tayo ng maaga. Actually hindi man ako lumalabas ng linggo ng maaga, pero maulan lang ngayon para tiyak yung mga motor ngayon guys hindi makakadampot kasi maulan. So alright guys, tingnan natin kung anong mangyayari ngayong linggo maulan. So ayan guys, maulan umaga. So pagka ganito kasi guys, yung mga motor nahihirapan kasi nga maulan eh. So walang magagawa yung mga pasahero, sasakay sa taxi. No. Ganun ang labanan ngayon guys. Yun ang labanan ngayon. Pag mainit, kawawa naman kami guys. Wala na kami pasahero. Pag maulan, dyan naman kami bumabawi. Dati walang ganyan eh. Nung nag-umpisa ako mag-taxi guys na 2018 na yata yun. 98 pala. Wala pang ganyan mga kari-karibal eh. Actually tingin ko guys, wala na masyadong tao. Iba na ang tao ngayon, di katulad nung mga panahon namin. Talagang mahilig gumimik yung mga tao. Siyempre wala pang mga cellphone nung guy, wala pang gaanong cellphone nun eh. Ang ano pa lang nun guys, beeper pa lang. Wala pang cellphone ng mga panahon guys. Wow. Nag-umpisa ako mag-taxi, wala pang cellphone. Beeper. Punta tayo dito guys sa pinakamalaking call center dito. Tingnan natin, nawala na yung ulan guys, kaya siguro nakasakay na ng motor. Wala. Umaga na guys, so maliwanag na. Dati dito guys, wala, puro business dito. Ngayon wala na, ayan, puro kondo na yan guys. Buti may pilahan pa dito ng taxi, hindi nawawala kahit pa paano. Anyway guys,
Maka 500 lang tayo, uwi na tayo. So para makapagsinigang tayo. So okay guys, ang bawi na tayo guys. Di ba lumabas tayo ng 4:30. So total linggo ngayon. So uwi tayo ng 7:32. So di ba sabi sa inyo kanina medyo maganda-ganda kasi umuulan. Yung mga yung mga motorcycle ini, mga motorcycle hindi makapagsakay. So siyempre wala silang magawa kundi sumakay ng taxi. So bibilangin natin guys kung magkano ang naging pera ko sa ilang oras ba? 5, 6, 7. So magpo 4 hours guys. So 3 hours in half an hour. So yun, mag-4 na oras guys. Bibilangin natin yung pera natin. So medyo okay kasi nga umuulan ng konti. Kawawa yung mga motor. So bilangin natin guys, baka sabihin nyo nagbibiro ako. Kasi alam ko yan pagka umuulan hindi sila makasakay ng motor So ang kalaban namin guys mga motor talaga. So okay lang naman yan kasi naghahanap buhay din sila So laki talaga nawala sa amin. So ito guys, ito. Ayan. Ayan, bibilangin natin ha. So bilangin natin, init na kaya tuwang-tuwa na naman yung mga motor. Naka-stop na. Bibilangin na natin guys. So masaya tayo kasi mamaya hindi na tayo magpapakahirap. Okay, bilangin natin guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So 11, 12, 13, 14, 15, 16 no? 1.6 guy. So may mga barya pa dun sa ilalim. So mga 1.7 guy. Ha? Pwede na. Pwede na guys. May pambili na tayo ng So magsisigang tayo guys. Bibili tayo ng pangsigang. Alright guys, nakabili na tayo guys ng buto-buto guys. Ayan pangsigang talaga yan guys, buto-buto. Alright, yummy. So ayan na yun guys, yung sinigang natin guys. Malapit na maluto yan guys. Luto na guys, kain na tayo. Alright, kain na. Kaya, alright, yummy.